Hello everyone! Narito na naman po tayo sa isang makabuluhang pag-uusap. Huwag niyo pong kalilimutan, click subscribe, hit the notification bell to be notified, and I'm very sure at the end of this lesson, you're going to love mathematics with Ma'am Cleo. Again, I'm Ma'am Cleo, your math teacher. Ang topic po natin sa araw na ito ay tungkol sa rational algebraic expression. Simulan po natin sa isang activity kung saan meron po tayong items sa column A at saka sa column B. Ang gagawin lang po natin ay reduce sa simplest form at i-match sa tamang sagot. So, meron po tayo dito. So, nasa number 1 po, ayan, 14 over 21. Number 2, negative 24 over 60. Number 3 ay 30 over 42. Number 4 ay 45 over 75. And negative 14 over 63. So, imamatch lang po natin kung saan ba sa column B ang kanyang lowest term. Simulan po natin. Number 1 po ay 2/3. So, yan po ay by 7. Number 2 naman ay negative 2 over 5. So, yan po ay by 12. Number 3 ay 5 over 7. So, divided by 6. Number 4 ay 3 over 5. Yan po ay divisibility ng 15. And number 5 ay negative 2 over 9. So, divisibility divided by 7. Okay? So, simulan po natin ulit sa unlocking of terms. So, ibig sabihin, ito po yung mga terms na may encounter natin as we go on sa discussion. Una po ay rational number, algebraic expression, term, ratio, and rational algebraic expression. So, para mas maintindihan po natin ito, isa-isahin po natin kung ano ba ang ibig sabihin nila. Rational number po, ang ibig sabihin, it is a ratio of two real numbers. Pag sinabi pong ratio, so, yan po ay quotient or represented as fraction. Halimbawa, 4 over 8, 27 over 4, negative 6 over 7, 4.5. Bakit po siya naging ratio? Kasi ang 4.5 po ay katumbas ng 45 over 10. Algebraic expression. It is composed of term or group of terms. So, ito naman po, pag sinabi ng expression, so meron na po siyang terms. Or, maybe, meron po siyang hindi lang isang term or higit pa. Halimbawa, 4x, 2x plus 1, so 2 terms na po to. 3x plus 4y minus 2. And, ayan. So, meron na po multinomial. Pag sinabi naman po term, composed of coefficients, variables, meron po siyang operations, either multiplication, divisions, or any other mathematical operations, or separated by plus or minus sign. Yan ho. So, ito po yung example natin. Yan po yung tinatawag natin na exponent or degree. Leading numerical coefficient, kasi siya po yung nasa unahan. Coefficient. So, pwede rin po nating maging coefficient ang 2. Constant. Pag sinabi pong constant, it is a number without any variable. Wala po siyang kasamang variable. Nagsosolo lang po siyang number. And variables. Yan po yung mga letters na nakikita natin. And be reminded po, ang mga variable ay palagi pong nakasulat as small letter. At ang variables po ay hindi lamang x and y. Malayo po tayong gumamit ng variables sa ating alphabet. So, ibig sabihin, from A to Z ay pwede natin gamitin as long as we're going to use it small letter. Ratio means comparison of two or more quantities. Yan na po yung kagaya nung kanina. So, rational number. So, comparison po siya. So, ito po yung ratio. 3:2. Comparison po siya. Or pwede natin siyang isulat as fraction. Or 3 over 2. O, ayan. From a scale from 1 to 19. Ayan po. So, 1 to 5. Ayan. 5 is to 3. Kasi, from 6 to 8, there are 3. Ano lang po, yung scales niya ay 3. Or 5 over 19. Why 5 over 19? 5 scale out of 19. And then 3 out of 19. Ratio po yan.
So, itong naka-is 2, ang 5:3, ang tawag po dyan ay ratio. Kapag naka-fraction, ayan po, fractional siya. Okay, rational algebraic expression. Ito naman po ay quotient ng two algebraic expression. Ibig sabihin, dalawang algebraic expression na naka-fractional na siya. Ayan. Bawa, ayun. So, 2c plus d, 3c plus 5c minus d. Ayan, naka-fraction siya. Ito, bakit naman ang 5ax negative 2 ay kasama sa rational expression? Eh, hindi naman siya naka-fraction. Kasi po, itong negative exponent ay gagawin po nating positive. So, whole number po considered ang 5ax negative 2. So, understood na may 1 sa ilalim. Para maging positive si x negative 2, dadalhin po natin siya sa ibaba or denominator. So, therefore, ito po ay magiging magiging 5a over yan. So, magiging ganyan po siya. So, magiging 5a over x raised to 2. Kasi yung negative 2 po na negative exponent ay magiging positive. Okay. Proceed na po tayo sa simplifying ng rational algebraic expression. So, ang simplifying po ng rational algebraic expression ay napakadali lang as long as alam po natin ang concept ng factoring, yung iba't ibang klase ng factoring, mga factoring ng square of binomial, sum and difference, sa cube, common monomial factors, and apply the different law of exponents. So, dapat po hindi natin yung kalimutan. Simulan po muna natin sa law of exponent. Review muna tayo. So, unahin po natin ang product of powers. Kung mapapansin natin, ang base natin, yung x, ay pareho. Kapag pareho po ang base, ang gagawin po natin sa exponent ay add. Ito. X raised to 3 times x raised to 4. Since pareho po ang base nila, i-add po natin yung exponent. So, 3 plus 4 is 7. Kaya ang sagot po ay x raised to 7. Number 2, ang base po natin ay y. Ang gagawin po ay add natin ang exponent. 5 plus 2 is 7. Kaya y raised to 7. So, number 3, ang pagkakaiba lang po, numerical po ang ating base. Hindi kagaya sa 1 and 2 na variable. So, ganun pa din, i-add lang po natin ang exponent. 3 plus 4 is 7. Kagaya nga po ng sinabi ko, ang base natin ay numerical. So, hindi po dito magtatapos ang ating sagot. Ang gagawin natin is find the exact value of our base. So, ibig sabihin po nito, si 2 ay i-multiply natin ng 7 beses sa kanyang sarili. 2 times 2 is 4, times 2 is 8, times 2 less 16, times 2, 32, times 2 ulit 64, times 2 is 128. Yun po. Pagdudugtong-dugtongin nyo. Mali po yung 2 times 7. Okay. Power of power. So, dito naman po i-distribute lang natin. So, ang base po natin magkaiba. So, exponent natin ay b. So, a raised to b times x. Ganon. So, ax raised to b, yan po ang kanyang exponent. So, exponent po niya yun. So, a raised to b x raised to b din po dapat ito. So, i-distribute lang natin yung kanyang exponent. Yan. So, ayan po. A times a raised to 1. So, may 1 po dyan. 1 times b is b kaya a raised to b. X raised to 1. 1 times b is b kaya x raised to b. Okay po. Yan. Next. Example tayo. So, ito. X cubed raised to 4.
So, multiply po natin exponent to exponent. 3 times 4 is 12. So, the answer is x raised to 12. Next, y raised to 5 raised to 2. Multiply. 5 times 2 is 10. So, y raised to 10. So, madali lang po kapag variable. Paano kapag numerical na ang base natin? Apply pa rin po ang power of exponent. So, 2 times 2 is 4. So, 3 raised to 4. So, ibig sabihin po na to, si 3, imamultiply natin ng 4 na beses sa kanyang sarili. So, 3 times 3, 9. Times 3, 27. Times 3 uli, so, 81. Yun po. Power of product. So, sa power of product, ganun din po ang gagawin natin. Imamultiply lang po natin. So, 1 times a, so a, kaya x raised to a, y, 1 times a, so a, kaya y raised to a, or, yan, combinations na po tayo. A times c, kaya x raised to ac, b times c, kaya y raised to bc. So, tingnan po natin sa example. Ayan. Ang expo natin, kahit walang nakalagay na exponent, understood po yan na 1. Kaya 1 times 2 ay 2, kaya x raised to 2. So, y raised to 3. 3 times 2 is 6. So, kaya ito po ang sagot. Next, y raised to 5. 5 times 2 is 10. Kaya y raised to 10. O, ang z, wala pong nakalagay. Understood na yan ay 1. Kaya 1 times 2, kaya z raised to 2. Okay po, naintindihan po. Okay, next. Ito, 4 raised to 3. O, ito na po ha. Huwag niyong kalimutan. Numerical ito. So, ang gagawin po natin, 3 times 3 is 9. Kaya 4 raised to 9. Multiply muna natin exponent to exponent. And then, 2 times 3 is 6. Kaya m raised to 6. Sa exponent po ng variable, wala pong problema kasi hindi na siya magbabago. Talagang m raised to 6. Yun nga lang, sa 4 raised to 9, tsatsagain natin. Kasi ang ibig sabihin po ng 4 raised to 9, imumultiply nyo po si 4 ng siyam na beses sa sarili niya, ha? Hindi po 4 times 9. Kasi pag 4 times 9, 36 lang po yun. So, ito po ay dudugtong-dugtong. 4 times 4, times 4, times 4, times 4, times 4, hanggang siyam na beses. So, ang product po niyan ay 262,144. Ang variable po natin, m raised to 6. Ito po. Okay. Quotient of power po tayo. Sa quotient of power, same base po, ang gagawin natin, tulad nito, ang numerator po natin ay a raised to m. Ang denominator ay a raised to n. So, ang gagawin po natin kapag pareho ang base, subtract natin yung exponent ng ating numerator at denominator. Kaya po siya naging m minus n. At lagi pong paalala, any number raised to 0 or any expression raised to 0, kahit pa po gaano kalaki yan, or 1 million raised to 0. Don't forget, ang value po lagi niya ay 1. Okay po? So, ito po tayo. Same base, a. So, ang gagawin po natin, 5 minus 2 is 3. Kaya a raised to 3. Number 2. 5 minus 5 is 0. Kaya siya naging a raised to 0. Paalala po ulit, any number raised to 0 is always equal to 1. Okay, dito naman po tayo. Hindi na po ito variable, ha. So, numerical na po ang basis natin. 5 minus 2 is 3. So, 5 raised to 3. So, imumultiply po natin ang 5 na 3 beses sa sarili niya. 5 times 5 times 5 po uli is 125. Number 4. 4 minus 4 is 0. So, 6 raised to 0. Napakadali po. Ang value niyan ay 1. Okay. Ready na ba kayo? So, simulan po natin sa pinaka-basic. Ang factoring ng monomials. Pag sinabing mono, means 1. So, ito po yung ating illustrative example. So, you are asked to simplify 48ab divided by 84b squared. So, paano nga ba? Kapag ang ating isi-simplify into lowest term is a monomial. So, first, ang gagawin natin,
factor both numerator and denominator and reduce it to lowest term. Ayan po. So, ifo-factor po natin ang 48ab and 84b square. So, mas maganda po, pag pinactor natin ang numerator na 48, ay may kapartner din siyang factor dito sa ibaba, kagaya ni 84. So, 48. Ang factor po niya ay 4 times 4 times 3. Bakit? Kasi 4 times 4 ay 16. Times 3 is 48. Times A times B. Isusulat lang po natin si A at saka si B or rewrite. Ang 84 naman po, ang factor niya ay 4 times 3. Bakit 4 ang ginamit natin? Kasi para kapag ni-reduce natin si 4, meron din siya sa taas. Okay? 4 times 3 is 12. Times 7 is 84. B square. Paghihiwalayin lang po natin yan. Ibig sabihin ng B square ay 2B. So, ayan. So, factor both numerator and denominator and reduce it to lowest term. So, pag i-reduce po natin, kung anong meron sa numerator na meron sa denominator, cancel. So, 4 divided by 4. 3 divided by 3. B divided by 7. And, lahat ng maiiwan, siya na po ang ating lowest term. So, ang remaining term po natin sa numerator ay 4 and A. Kaya isulat po natin 4A. Over. Sa ilalim po, ang naiwan na lang ay C, 7 and B. So, the denominator is 7P. So, the lowest term is 4A over 7B. Yun na po ang lowest term ng number 1. Okay, number 2. So, we have 36AB for A square and B square. Ang factor po ni 36 and 4. Ayan. So, ang factor po ni 36 ay 4 and 9. So, 4 times 9 is 36. So, rewrite lang natin sa AB. 4. Tapos, 2A, 2B. Then, cancel natin. Reduce it. 4 over 4. Kasi, kung anong meron sa taas, so numerator dapat meron din sa baba. Ano pa ba ang meron dito? So, A and B. So, ano na lang ang remaining term sa numerator? Okay, 9. Then, sa denominator, A and B. So, therefore, ang lowest term natin is 9 over AB. Diba? Napakadali lang. Okay, number 3. Na natin. So, ano bang factor ni 25 at 10? Divisibility na meron sa 25 at saka sa 10. Obviously, 5. Kasi, ang 25 ay 5 times 5. Sa 10 naman ay 2 times 5. But napakarami ng x. Kasi, sa numerator, 4 na x daw. Kasi, x raised to 4. Sa ilalim naman ay 5x. Okay? 4, ang shortcut lang nito is 5 minus 4 is 1. So, may matitirang isang x sa ilalim. So, tingnan natin. 5 divided by 5, x, another x na magka-pair, x and another x. So, ayan. May isang x pang may iwan sa ilalim. Or, shortcut, 5 minus 4 is 1. So, ano na lang ang remaining term natin? So, 5 over 2 and x. So, yan na po ang lowest term niya. 5, numerator, 2x ang nasa denominator. Diba? Dali. Number 4. 12x, y, x square and y square. So, hindi po natin maipa-factor sa 12 kasi wala naman siyang ka-partner sa ibaba. Write xy. So, 2x, denominator at 2y. Okay, reduce. X and y. So, ano ang lowest term natin? Obviously, remaining terms sa numerator are 12. Sa ilalim ay x and y. Kaya, xy. Okay. So, siguro naman, naintindihan nyo na ang factoring by monomials. So, level natin ng konti. Factoring binomials. Pag sinabi pong binomials, dalawang term na to. Yan. So, ang given na po natin ay binomial. So, ano na ba ang gagawin kapag tayo ay mag-factor? Unang-una, i-consider po natin ang ating denominator and numerator by common monomial factor
or the greatest common factor para ma-reduce sa lowest term. So, unahin po natin ang numerator. So, ang GCF po ng 8 and 16 ay 8. Para ma-reduce natin ang 8C and 16. Bakit 8? Kasi si 8 ay divisible kay 16 and 8 is also divisible by 8. So, i-divide lang po natin ito sa first term. So, 8C divided by 8. So, the quotient is C. Kasi 8 divided by 8 is 1. So, may titira ang C. Plus, 16 divided by 8 is 2D. Bakit? 16 divided by 8 is 2. Rewrite D. Okay? Ano naman ang factor ni 16? So, ang factor po ni 16 ay 8. Kaya 8 times 2. Reminders po, kapag tayo pa nag-reduce ng expressions, term by term po tayo. Halimbawa, monomial. So, monomial din ang partner. Hindi po tayo pwedeng mag-reduce ng binomial tapos i-prepare natin sa monomial. Mali po yun. So, monomial. So, 8 and 8 is a monomial. So, 8 divided by 8 ay 1. So, si 2D, hindi po natin pwedeng i-reduce dito kay 2 kasi siya po ay binomial. Etong si 2 dito ay monomial. So, hindi po siya pwedeng pakialaman. So, therefore, ang lowest term po natin ay C plus 2D over 2. Yun na po yun. Hindi po natin pwedeng galawin ang 2D at saka ang 2 kasi binomial po ito. Ito naman ay monomial. Number 2. Yan. Pareho na po silang binomial. So, alamin natin ang greatest common factor ni 20 and 50, si 15 and 30. Unahin po natin si 20 and 50. So, ayan. Common monomial factor are GCF. Ayan. So, 20 and 50, ang greatest common, pag sinabing greatest, pinakamalaking divisible sa kanila pareho ay 10. Kay 15 and 30 naman po ay 15. So, unahin po natin term by term. Pagsabayin na natin. 20 divided by 10 and then 15 divided by 15. Ayan. So, 20x divided by 10 is 2x. 20 divided by 10 is 2. Rewrite x. Diba? 15x divided by 15 is 1. So, matitira na lang po ay x. Okay? Then, numerator plus. Sa denominator naman ay minus. 50 divided by 10 is 5. 30 divided by 15 is 2. So, ito na po. Pero hindi pa po yan ang lowest term. Tingnan natin si 10 and 15 kung pwede pa pong i-reduce. So, ang factor po ni 10 ay 2 and 5. So, 15 naman ay 3 times 5. So, ayan. Ano ang pwede natin i-reduce dito? Ayan, si 5. Si 2 and 3, hindi po pwede. Si 2x plus 5 at x minus 2, hindi rin po natin pwedeng pakialaman. Kasi hindi po sila reducible. So, ang remaining term po natin ay 2 over 3 times 2x plus 5 over x minus 2. So, yun na po yung lowest term. Okay. Number 3. So, anong klaseng factoring polynomial po ito? U square minus 36. Ang 36 po ay perfect square. Ang U square ay perfect square din. So, ang gagawin po natin, hanapin natin ang square root ni first term at saka ni last term. Ang square root po ni U square ay U. Ang square root po ni 36 ay 6. Bakit 6? Kasi 6 times 6 ay 36. U times U is U square. Tandaan po natin kapag negative po ang gitna tapos perfect square ang first and last term, express lang po natin as sum and difference. Ayan po. Factor using factoring method applicable. So, ayan po. Kapag negative po yung gitna, tandaan, express lang po natin as sum and difference. Square root po ni 36 ay 6. Ayan. Square root ni U square ay U. Bali, kokopyahin lang po natin U and 6, U and 6. Tapos, ang nauuna po ay sum, ang pangalawa po ay difference. Yun po. Ganun lang po siya kadali. And then, ang denominator natin ay U plus 6, gayahin nyo lang. So, ngayon po, ang pagkakancel natin ay by binomial na. By 2 terms. Kasi puro binomials po ito. So,
Ang una po natin tatanggalin ay si u plus 6 at saka si u plus 6 kasi pareho po sila. So, 1. Kaya ang matitira po ay u minus 6. Since wala na pong natira sa ilalim, understood na yan ay 1. And then, reduce it to lowest term. So, the remaining term or the simplest form is u minus 6. Next, number 4. So, kagaya din ng number 3 example natin, kunin ang square root ni 49. Square root of 49 is 7. Square root of x is 2. Yan. So, ang factor po niya ay, sulat lang po natin sa x and 7, sum, and difference. Ganun lang po. Then, rewrite the denominator. Denominator. So, ano na ba ang i-reduce natin dito? Obviously, ang magkapareho ay cx plus 7. So, ang remaining term na po natin, x minus 7 over 1. Bakit over 1? Kasi wala nang naiwan sa ilalim. Pero, kapag isusulat na natin ang final sagot, we are just going to write x minus 7. Considered as whole number. Next, dito na tayo sa trinomial. Ibig sabihin, tatlong term naman. Pag 3 terms na po, it is considered already as quadratic. Pero, yung mga madadali lang ang lagay natin. Sa unang technique na ituturo ko sa inyo, tingnan nyo lagi yung last term. 3. Kung ano pa yung last term, hanapin nyo po yung product niya. Ano ba yung number na kapag minultiply natin, ang sagot ay 3. Obviously, ang factor po ng 3 ay 3 at saka 1. Di ba? 3 times 1 is 3. Pero, kapag pinag-add po natin yung factor, dapat nasa middle term makikita. Ulitin ko, ang factor po ni 3 ay 3 and 1. So, 3 times 1 is 3. Pag i-add po natin yung 3 and 1, 3 plus 1 is 4. So, dito po siya sa gitna. So, paano natin isusulat yun? Yan. So, B, di ba, ang factor ni 3 ay 3 and 1. 3 times 1 is 3. Pag pinag-add naman natin, 3 plus 1, ito siya sa middle term. Since ang variable na gamit natin ay b, so isusulat po natin siya as b plus 3, b plus 1. And then, rewrite lang natin ang ilalim or denominator as d plus 1. Next, simplify na natin. Cancel natin kung anong meron sa numerator at denominator. So, yun po ang b plus 1. So, ang remaining term natin ay b plus 3 over 1 kasi wala nang natira sa ilalim. And the final answer will be b plus 3. Okay, number 2. Ayun ulit. Ano po ang factor ni 5? So, ang factor po ni 5 ay 5 at saka 1. Make sure, pag pinag-add si 5 and 1, makikita natin sa middle term. Okay, tingnan natin. Yun. Since positive naman siya lahat, wala pong problema doon. 5 times 1 is 5. 5 plus 1 is 6. So, tama lang na ang factor natin ay x plus 5 at saka x plus 1. Next. Paano naman kapag negative? So, wag po natin kalilimutan ang rule ng signs natin. Kapag negative po ang dulo, ibig sabihin, ang pinagmumultiply natin ay isang positive at saka isang negative. So, ano bang factor ni 5? Kagaya ng sinabi nyo kanina, 5 and 1. Pero since negative siya, so, isa kay 5 at 1 ang negative. Paano natin malalaman? So, i-consider natin ang middle term. Kapag ang middle term ay negative, ibig sabihin, between 5 and 1, yung pinakamalaki ang negative. So, therefore, ang negative natin ay si 5. Bakit? Negative 5 times positive 1, the answer is negative 5. Once nag-add tayo, di ba, i-add na natin itong dalawa. Once nag-add tayo, ang operation natin ay subtraction. Pero, ang susundin nating sign, yung kay mas malaki. So, 5 minus 1 is 4. Tama yon. Since mas negative si 4, ibig sabihin si 5 ang susundin. Kaya, ang negative po natin dapat ay si 5. Okay? Then, reduce.
So, ang i-reduce po natin, i-divide natin ay si x plus 1. And, the remaining terms ay si x plus 5 and x minus 5. So, the lowest term is x plus 5. So, ang lowest term po natin ay x plus 5 over x minus 5. Okay, number 3. So, ang given po ay a square minus 3a plus 2. And then, over a square minus 1. So, ipa-factor po ulit natin ang numerator natin. So, ayan. Ito po ang ating kailangan. We're going to list all the possible factors of 2. Pero, kapag pinag-add po natin, dapat ay negative 3. So, ano kaya ang magiging sign? Obviously naman, ang factor lang naman ng 2 ay 1 at saka 2. So, 2 times 1 is 2. Pag pinag-add, 2 plus 1 is 3. Kaso negative. So, ibig sabihin, ang sign ay negative. Kasi pag pinag-multiply po natin dalawang negative ay positive. So, ayan. Negative 1 times negative 2 is positive 2. Negative 1 plus negative 2 is negative 3. Lalahanin, pag nag-add po tayo ng dalawang negative, negative pa rin po ang sign. Ito, perfect square po ito. Square root ng a square ay a, square root ng 1 ay 1. Kagaya po ito ng sample ko doon sa binomial kanina. At ililista po natin as sum and difference. So, ayan. 1 times 1, positive times negative is negative 1. A times 1, a square. Kasi ang outside natin ay negative a, ang inside natin ay positive a. So, magiging 0 na po yan. So, reduce na po natin a minus 1 and a minus 1. Kaya, obviously, ang remaining term natin ay a minus 2 over a plus 2. Okay? So, dito na po tayo sa application. Wherein, kayo po ay magsasolve ng rational expressions. Iko-connect lang po natin yung lines sa name ng town at sa kanyang corresponding product. Bibigyan ko lang po kayo ng 3 problem. Yan. Alam kong kayo ay familiar na sa town ng Silang, town ng Maragondon, at saka town ng Magallanes. At bawat town ay merong naka-assign na rational algebraic expression na inyo pong isosolve, i-reduce sa lowest term, and katumbas po niyan yung mga products na meron din pong nakalagay na lowest term na sagot. Hindi lang natin malaman kung yan ba ay para kay Silang, kay Maragondon, or kay Magallanes. Ang mga products po natin ay muscovado sugar. So, asukal yon. Kaya nga sugar. Fruit wine, o yung alak na ginawang, prutas na ginawang alak, o yung mga fermented. And then, bamboo, yung kawayan. So, ayan. So, tingnan po natin. Sa town ng Silang, ano ba yung kanyang product? So, ito po. And then, lowest term yun. Sorry. Oo nga, tama. Tapos, ang kanyang mga products o yung sinabing products, yung mga goods na meron sa Silang. Sa town naman po ng Maragondon, kapag nilowest term po natin yung expression na yan, ay kilala po sila sa bamboo o kawayan. At ang town ng Magallanes, natural, siya na lang yung nag-iisang natira. So, kilala po siya sa sugar o mga asukal. So, yun lamang po. Thank you very much. And I'm very sure na kayo ay may natutunan. Pero bago ang lahat, don't forget to click subscribe, hit the notification bell, and I'm very, very sure kayo ay nadalian lamang. And you're going to love math with Ma'am Cleo. Bye-bye!